Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:59. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton ng mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo pala tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, kadasig lang, Miyerkules na kita Abril 28, tuig 2021. Aksyon Hotline. Katapusan na kitang Miyerkules sa bulan sang Abril, 2 tulog na lang, wagtang na ang bulan sang Abril. Kagato na abi-abiho ng pagsulod sang bulan sang Kabulakan. No, May Flower Festival, kung wala lang kuntani ang COVID-19, ang May Flower Festival, damo-damo ni siya. No, damo-damo sa mga banwa, mga syudad nga mayara sang festivity nga ginapatigayon. But because of the COVID-19, ti wala gid gihapon sang mga fiesta nga matabo. Sigurado nga bisan ang mga Flores de Mayo ni ining mga pagtililipon sang kabataan sa magkasimbahanan sang Katoliko, hindi pwede na hindi pag-ialaw unless siguro nga mayara sang pagsunod sa regulation tigaling kabataan ni no ginadiscourage sa maggulwa sa ila puloy-an. Aksyon ay Tayhopon checking in until 9:15 in the morning. Kumusta? Mga suki naman na matagpalamati sa kahanginan, mga nagamonitor na via on air. Kutong marabutan sa aton broadcast karon nga aga, bilog nga Negros Occidental, diri man sa isla sa Negros sa Oriental nga side. Kumusta ka mo dira? Kabalogid ko nga sa area sang Bayawan, sa area sang Basay, bisan gani sa Bai City, no, kag iban nga mga area sa Oriental, bation ang Aksyon Radio Bacolod, damo pag ganing nag-text diri, kag nagapadala sa mensahe nila sa Facebook Live, amo man sa YouTube, no. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag, no, bisan padira sa mga taga-probinsya sang Iloilo, sa syudad sang Iloilo, taga Guimaras, mga taga-Antique, no, taga-Panay dira, mga kapartidusan naton riyan sa San Remio, kag San Jose, Antique, mayad-ayad nga aga sa inyo tanan. Ano madalag ko nga balita nga tuntutukan as well as welcome taman kag ginaabi-abi magka-aksyon naton nga nagamonitor via Facebook Live. Din ka man gabahin sang kalibutan, importante mayara ka sang available nga internet connection. Inyo na mamonitor ang tanan ng mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Kag pwede kamuda makapadala sa inyong mga mensahe sa available nga comment section na palihog padala sa inyo mga mensahe. Nami pagid kung inyo ma-share kag inyo ma-like ang tanan ng mga program sa Aksyon Radio Bacolod at include sa mga matahom nga drama no, para madasig ini nga mamonitor man. Kag ang iban nga way pa kay balo party sa live sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook, at least ma-inform. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad nanong pilag kamaddalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ibalawon ta karon nag-update sang mga nabiktima sang sunog, mga nasunugan kay
halin sa nagligad nga adlaw kahapon may sunog man nga nagluntad kay nasangaga may ara pagid no at least pasalamat kita nga wala sang mga individual o kon persona nga mga nagkalahalitan. Now, ang sa barangay Singkang amo ini ang daw medyo natamaan kay ti may mga ara nagapabilin sa evacuation center. I-check ta karon ang taga DSSD. No pagi kay Ma'am Pasita Tero or Sir Jo Marie Vargas. I-check ta kung kumustang status nila to. Ang pag-incendi ko damo na nagkaladto to, magluwas abi sa mga city officials. May mga nagkaladto nga nagatag na sambulig pero mas nami isinikon may masigi-sige anay ang ayuda sa sining mga nabiktima samtang nagatiner temporaryo sa shelter o kung sa ila sining nga ginatiniran dira bilang evacuation center. Aksyon Hotline. Ma-update kita karon dugay na sa taga city officials naton that includes sa DSSD kag kay Sir Jo Marie Vargas. Nanong pagid ang mga balita ta today. Now, sa Biyernes, schedule ini sang pagbakuna sa pila ka mga provincial officials naton that includes sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. No, ang balita mo ni, ti sa palabuton nga Friday, siya upod sa pila ka mga mayors, sila ni ang schedule for COVID-19 vaccination, no? Ti baloon tani kido sa Silay Provincial Hospital pati gayunon ini mo ang inoculation o kung pagbakuna sa ila. Aksyon Hotline. Diri sa aton sa Bacolod, ang nami man kay ti at least mayara sang sige-sige nga mga vaccination. In fact, may mga city officials man gali nga nagpabakuna nga nakita naton sa news kay kiti kahapon day off naton nga nagpabakuna even ang mga councilors ta, no? Amo nang amat-amat sumong nga nagabulig pabukas sa paminsaron sang tawo nga magpabakuna kung nakita nila ang ila mga local officials nga nagapabakuna man kabalo ka until now bisan ano mo katudlo sang tawo. Bisan ano mo kaedukar sang tawo may ara gid duda gyapon kag of course, katahap nga magpabakuna because ti bag-o gani ini. Aksyon Hotline. Bag-o para sa tanan. Ti kon ninali nga, amo na nga, kun imo istoryahon ng isa katawo, amo ning nagkabudlayan sa primero, bisan sa mga B-hertz, no, sa mga nagpatigayon sang pag-convince sa publiko nga magpabakuna, budlayan ang mga barangay health workers, nga kumbinsiyon ang ila sining nga mga kasimaryo bangod nga ti ang nagakatahap sila mo nga hinali nga magpabakuna mga epekto plus sa mga news sa national sa international sa primero nga ti amo na may mga side effects ti kumo nga may ara sang nauna nga ginbakunahan kag sa Pilipinas sa tuod lang ti until na do ay ginban sang makonsider naton dako abi nga balita nga nangin epekto sa ginatawag nga vaccination, no? Nga inang bangod sa bakuna naglain ginabing pamatyag sang isa ka tawo nga ginbakunahan. Aksyon Hotline. Kaya mo ni silang schedule sa Friday, Abril 30, si Gov Lacson, no? Isa ina. May mga mayors nga upod niya. I-check na karon ng mga mayors nga ara sa listahan. Pero ang isa sa mga mayor sa sundors nga nakwanda nga nailakip, ang mayor sang Hinubaan, no, ang mayor sang Hinubaan do isa ini sang mga nalakip sa listahan diri nga I understand ano ni sila man isa lang ni Cavinio sila ni Gov Lacson, no, i-check ko lang ni karon kay Mayor Istrao sang Hinubaan para nga mahibaluan ta kung nano ini ang ang schedule nila no kay of course Biyernes na mo no ti baloon ta kay Mayor Istrao kon dululungan ni sila sa isa ka venue o kon separado o lain-lain sila sa mga venue kay ti kabalo ka kung mabakunahan ang halimbawa alkalde city officials or municipal officials, ang tao mag-convince gid nga magpabakuna man.
amo na gani katingalahan ko kay isang primero to, although nga ti ang mga donasyon nga mga vaccine, hindi man naton mabasol ang World Health Organization, ang Department of Health, kung nga istrikto nila nga ginasunod, kung anong gusto sa mga nasyon nga nag-donate pala sa vaccine, nga siling nila ti unahon ta ni anay, kung ano ang ara sa priority list. Ti why ka choice? Why ka choice? Kung nagabaton ka lang sa donasyon, alangan mo man nagkaroon nga ikaw yung mapili kung sino ang imo sinibakunahan kay may ara gani priority list. Aksyon Na, tiyan mo na nga, ang rason kung nga nagligad to, may mga ginpadalaan show cause order, nga mga mayor kay isang primero, ang mga gindonate nga vaccine, wain isla yung malaki po sa priority list, pero nagpabakuna. Aksyon Hotline. Di galing, kung ako'y pamatian kong explanation to sa mga mayors, may araman punto alangan mo niya karon nga mayor na magala kaya kapa-injection nga bisan mismo ang mga medical workers niya sa isang mga mayors to nga nagpabakuna una siyang ginabalikid ti mayor ano ti anay nagpabakuna sa mayor, kita mo ang iban nga mga lugar, iban nga mga sektor medical workers nila kundi nagpabakuna man. Aksyon Hotline. Pero ang bote baluon ko bini kay Mayor Ernesto Strauss ang hinubaan Online sa hotline. Online sa hotline. kay isa ang yangalan nga I understand do madungan ini kay Gov no on Friday, pero ano naman isa lang sila ka venue. May ara pa to iban nga mga board members nga upon nila. Mayor Strauss ang hinubaan. Mayor, how are you? Good morning. Si Aksyon Art live gasubong diri sa Aksyon Radio Bacolod. Yes, good morning, Aksyon Art. Maing agagid sa tanan-tanan nga tagpalamati, especially sa imo mga kaupod dira sa Aksyon Radio. Salamat man kay kabalo ko wirecast kami dira sa hinubaan, ga monitor gid ang taga hinubaan sa aton karon nga aga sa inyo local radio station. Salamat gid anyway. Mayor, sa Friday nalakip ang imo nga lang nakita ko nga daw madungan ka mo ni Gov, pero ang gusto ko ibaloon, sir, isa lang among ka venue or different places ini ang pagpainalom nyo sa vaccination and inoculation? Sa akon nga daw dungan kami siguro ni Gobernador upod sa kay Mayor Escalante. Okay. Daw dira sa may Silay. So, mayo man niya. For agod nga ang aton mga frontliners diri sa Bano Sinubaan, makita nila nga way man kita gapang duha-duha nga magpabakuna. Okay. At least damo kamo gali nga mga provincial officials sa isa lang ka venue dira sa may provincial hospital sa Silay. Yes, Aksyon Art. Aha. Pero ang matabo sini Mayor, guro pag-abot nyo na i-check pa man yan. Hindi man na pag-abot dito yung tublukan ka lang gilayon, kiti may mga process nga ginasunod to determine kung balati pwede katublukan ang imo nga mga BP dira kung okay, ang kondisyon sa lawas mo, amo na ang ginauna gid sa mga experts naton no? Bisan diri sa Bacolod sang naka-witness ko sang vaccination. At least this is to encourage also hinuban ono kung taga-hinubaan nga magpabakuna, Mayor, in the coming days, no? Yes, Aksyon Art. Isa man asa na akong gana panglantaw. Di mas mayo maunahan ta. Although may ari naman din na nabaksin na ang aton nga ang pinakauna gid diri ang aton nga hospital under sa provincial government, ang aton nga Elliot Medicina Memorial Hospital na na mga personnel di. Then ang aton diri nga sa Municipal Health Office man pagpanguna sa aton nga Municipal Health Officer. Dati kita bisa local government unit sa mga pandade specialist akon mga kaupod. Wala mo Aksyon Art, kuha na ta mo, senior citizen na ta. Okay. Ay, gali. Para madula ang agam-agam, mapa-injection ta, way man na gina-promote sa gobyerno para sa ikatabalain sa lawas ta, Okay. para sa kayuhan. Gani man. Anyway, thank you gid, at least isa ikaw sa nagpakita kag mangin buhi nga saksi sini nga maka-explicar gid, makapakita sa tawo kag maka-convince gid sa majority of Negrosanon if in case nga aton di nga ginbakal sa Negros nga vaccine magabot ng supply so that nga i-inject sa mga pumuluyo. No, pero
By the way, kumusta ang hinubaan, Mayor, in terms sa mga cases, kag ang mga regulation nyo dira sa mga boundaries, kumusta subong may pagligwat na no ang sitwasyon? Actually, ang aton nga duha ka checkpoint north and south border naton. Ligid sa pagsugod sang COVID-19 sa subong way ginanaguntat. Kag ang aton COVID-19 update sa hinubaan, may duha na taka casualty. Isa, although sa Bacolod siya na patay, pero gina-consider naton nga diri sa hinubaan, kasi hinubaan siya. Okay. Gin-declare nga COVID-19 na positive. Ang isa pagid ka GO worker sa Bano Sinubaan sang nagligad ng Friday evening, kag gin-declare man nga positive. So mayari kita di gani subong granular lockdown for 14 days sa porsyon sang Sunwan sang Barangay Bakuyangan. Okay. Kag ang mga napuntak o kung nakahalubilo sa tong napatay, may schedule naman sila nga i-swab test dira sa Bacolod sa Silay. Bali ining latest nga napatay dira sa inyo, kwan ini siya, no? May comorbidities or may ara sa nangin symptomatic siya, Mayor? Actually, kwan na ni siya ng more than 1 month na lang nga gaubo. Tapos kinadala-dala lang. Tapos medyo nalunod ang ubo niya. So siling sang attending physician nga bronchopneumonia. Tapos gin sang COVID. So amo na daging dakop abi sa COVID, no? Yes, so nagpositive siya. Nagpositive gin pa swab test ginaton. Nagpositive siya. So wala ta mo aga pa rata sa field kag gin lockdown na to ang porsyon sang Sunwan nga sa din ang napatay dira sa nag-start. Okay. Mga 35 household kag mga 158 ka residents ang subong under 14 days sa lockdown. Oho. Kag ini sila bay sa inyo contact tracing, tanan ni sila, Mayor, ipaidalom ni sa swab test. Ang nakahalubilo lang sa napatay, kung ipa-swab test naton, ang direte layo man wala man sila based sa recommendations ng aton health officer, need na, but they are going to sang 14 days. 14 days. So, upon sa instruction mo man, because of the granular lockdown, well provided man sila. Sa kinanglanon sila, no? O gina-providean mo sa yes, Aksyon, ang ginbudgetan na to per head, tungod kay 90 pesos per head per day ang ilang budget. Okay. Sa kinanglanon, wala abot sa mga vitamins, wala abot sa kinanglanon nila personal. Ang ilang meal allowance lang din nila ang 90 pesos per day. Wow, very good. Galing ti, barato mo da isda sa inyo da no? Siling ko gani, kung maka may edad-edad na ko, siling ko makalaban, tapak lang ko 16, ba pareho kay Felix Campanil kay Maninoy Blanca, pero may kumpay nubaan, pro. Kasi magtutawhay ni Aksyon Art, lagaw ka mo diyo kung kay classmate ko, Boy Duran. Gani man. Anyway, so at least, damo, regards siling ni Ninoy Felix, ari di siya gagulugawa sa mong singi regards ng Mayor, singko okay, ara na yan. So anyway, subong Mayor, no, sa mga taginubaan, I know nga tiga monitor man dra, subong nga aga, ano ang imo panugyan sinisayla? Amo na sa gihapon ang akon permi commanding ginahambal sa aton Radio Alagad 100.5 Aksyon Art nga kung pwede lang tani nga maimbita naton ang lagaw wa sulod sa Banwa Sinubaan, kung hindi lang gid man importante mapahimunong tadi sa aton banwa. Number 2, padayon kita nga pangamuyo, kabalo kita nga ini nga mga problema gintugot ni sa aton, pero masarangan tani pagiman sa kusog sa atag paglaom sa Dios nga aton ginaalagad. Okay. Makalampuas kita sini. Aha. Sige. So Mayor, good luck sa imo kag regards sa mga taga-hinubaan. God bless and keep safe, Mayor. Madamong gid salamat, Aksyon Art. Madamong gid salamat. God bless us all. Ang alkalde sa Banwa sang Hinumaan, Mayor Istrao, no? At si Mayor Istrao, upod niya ni
si Governor Lacson, may mga board members nga iban pagid nga tingob sila no sa pagpabakuna. Ang schedule nila will be on Friday, April 30, 2021, no? At least mga opisyales tagamat-amat naman, no? Amo man lang nang pinaka-importante, no? Nga kinanglan makita sang tawo nga mismo ang mga opisyales nila nagapabakuna, no? Thank you gid kay Mayor Ernesto Estrao, kay Governor Lacson, although sa Friday pa, pati ngayon nun ang inoculation o kon pagbakuna sa ilang aktual. Aksyon Hotline. Ang inubaan, subo lang galing balita to kay may napatay, no? May napatay, and then may granular lockdown, ginbudgetan na lang ni Mayor, pero ang mag-close contact sa napatay kay nagumpisa sa ubo gali Aksyon doors, kadelikado, no? Huwag kagaubogin na. Bagay, may cover man ang baba mo kag nawong mo, ti okay na lang na. Now, importante halong gid. Amo na gani nga kung may mga simptomas kitang inabatyagan, may mga sintomas sa lawas na ton, much better nga magpa-check na lang. Please, why isa malain sina mo? Importante nga mayara ka sang abansi nga daan o kon pagpangaman nga daan. Mas nami gid kon himuon naton ini na bilang paghatag protection di lang sa aton kaugalingon kundi sa aton nga mga miyembro man sang pamilya. Aksyon Hotline. Pagbalik ta karon, may 3 ka mga barangay sa Negros gali nga nalaki po sa gin-declare as drug clear areas sa PDEA, kag members sang Regional Oversight Committee kay tinagpatigayon sila sang regional o kon deliberation, Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing program. Hotline. Kag update sa sitwasyon sa barang sunugan dira sa barangay Singkang kay ina may sunog pagid yesterday may araman ang nami kuno kay do nagdamo to ang bulig nga nagkadto, no? May mga city officials kita, in fact may mga gagluwa nga sila, uy, si Mayor Bing kag si Vice Elcido nga nagkadto to, naginabtanay sila to kay atuman to si Kong Greg kag si former 3rd District Congressman Albi Benitez. Ay, isa diyan, no? Basta lapit eleksyon ko kay isa mo manay. Pero galing kiti kung incumbent city officials ka, for that matter, hindi pwede nga pabayaan mo ang tao mo nga nagakalisod kag nalitan kapin pa sang sunog nga nagakinahanglan sa bulig. During emergencies and calamities, amo giman dapat no? Mapakita ka gid. Kay kung hindi ka magpakita, basi ko ng balon ka sang imo mga residente, oy, daw kapigaw sa amon sini city officials. Ang amon gimbuto nga mga opisyalis, duway kapakita ang landong nila subungaw na di pag-abot sa eleksyon kung kaisa, kabudlay, magalaki eksplikar kung may mga issue batok sa imo. Di mo nang aton sining bantayan. No? Kag i-update sa inyo karon kaya may sunog pagid kay naging respondihan man ang patrol. Alas 8:23. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba
at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Sumbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dayla inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbi.
dahigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon,
Napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:40 na sa aga. Hotline. Morning gali, may lang pag-monitor sa kay Madam Elizabeth Malagkagamala. Silingya, good morning, greet ko lang. Terry Oglasan or Olgasan Flores on her birthday today. Thanks a lot. More power and God bless. Salamat gid kay Chris Tekeri Paul Javier Tanatan. Good morning. Please greet me. Siya deepest sympathy and condolence siya to the whole Tumbis family in San Enrique. Ayos, anya. May your repose soul manong Jutom rest in peace. Sige. Condolence sa family, no? Joval Trinidad, good morning man. Salamat gid Sir Joval. Gamonitor siya sa YouTube kag araman sa FB. Monitor siya from the rising city of the South. Salamat. Sa kay Garth Cacnio, siling niya palihog ng paaksyon kay Erlinda Chavez, Sampurok, Kawayan, Bakong, Montilla, Bago City. Ang iya OR kag policy sa iya motor na wigit sa dalan pag-overtake ya sa akon sa San Enrique. Kaluoy man kung hindi ani makita, salamat gid. Basi may makapaybalo dira ho sa kay Erlinda Chavez, Sampurok, Kawayan, Bakong ni siya, Bakong, Montilla, Bago City. Ang UR kag policy sa imong motor no nawigit pag overtake mo abi palihog og sugid sa iya no sa kay Erlinda Chavez. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Ginatabi Sir Alex Montesa. Salamat gid. Ay gali, Ma'am Vanessa, thank you. Daniel Mercurio. 7:15 na pa lang mga 200 nang gapila sa Kumilik. Tani may tao sila aga pagkatutugaan number next day ang lapaw sa daily quota nila. Ay gali. Ay unaon tabi aksyon do si Task Force Disiplina. Aga pa kunuho na mo na magalinya tos Kumilik ko. Aksyon Hotline. Basi ka monitor si Aksyon Alvin, basi maswingan mo bing Kumilik. Kaya aga pa kuno portik damo naman tao da nagligad to dogin pabalo naman ni sila kagin tingwaan nga ma-regulate kiti kabudlay sining halos kada adlaw ni kuno ang opisyon ni siyang taga Task Force Disiplina bantayin lang sa inyo da. Ginawa man siyang taga Kumilik ka paninguha nga ma-regulate kamo galing may ara gid akong kaisa nga do kabudlay gid papatihon sa pagtuman sang regulation. Basi sa patrol kay Aksyon Alvin, basi maswingan mo ang Kumilik ko, kay siling ni Sir Daniel Mercurio, aga pa kuno 200 na, ang mga 200 nang nagakuha naman sa Kumilik. Ano man niya ginawa sa taga Task Force Disiplina, bantay si inyo yakon kamo mismo. Hindi magkuhan man, hindi magtuman sang health protocol. Nagligad to nga medyo tulotaway ang Kumilik, why sa nagaparehistro? Subong niya nga naggulpiada ni, nga nagdinamo. Masya mo ni sa politika ni, yawer ni, nga nagdadamo interesado nga magparehistro. Ako gusto ko na kadamo magparehistro, galing ti subong ari kita sa pandemic, we have to understand and to follow the health protocol nga ginapatuman. Online sa hotline. Ngagawon ko lang si Sir Wilfredo Taba Jolingo, Action Officer sang Task Force Disiplina. Ambot ko may nagkapabalo na sila to. Grabe, aga pa kung tag 200 ang galinya sa Kumilik. Sir Taba, good morning. Mayong aga, Action Art. Mayong aga sa imo nga pagpalamati. Mayong aga sa mga taga-Bacolod. Salamat, Kid. Naligan nga daw. Ginsaway nyo na to ang nag-regulate ng mas taga-Kumilik. Sini nga aga ko no Sir Taba. Damo naman to sa Kumilik kalinya aga pa.
Yes, Aksyon Art, no? May mga task force disiplina kita kakapulisan nga 100 mga nangikiter yapon sa aton nga kumilik. Okay. Pero sinakada ituklak na nagakatabo gitna kahit ang tanan gusto magparehistro. Pero after mga 9 o'clock nga makapangatag ng kumilik sang number nga 100, ang iban na gina-advise na namon nga magpuli. So ang katingalahan lang kahit kalayo pa sang deadline hasta pa ni September 30, nga doon nagapati, agit sila sa init, nga sa kalapa, galing sang linya nila. So, mamangkot kami nga may buwas pa man, 100 man lang ni ang nakiter kitang kumilik. Everyday, 100 lang kita siya. Okay. Ang katingalahan, sinatuon nga may sudden nga increase mo, I mean, why ba taga-question na nga, sinikududah mo na interesado sa bungog parehistro, gulpiada lang nga do hasta pa naman ni si September ni? Amo na gani, no? Kasi ang normal tayo nga sitwasyon, mostly, punta ka Bacolod, kasi diyan naka-experience ka sa ginatawag na eleksyon sa Bacolod, every time magdinagasa na ya, lapit na gid lang ang deadline. Hindi mo saya makita. Pero subong yan, sa kalayo, pag hindi katama sa deadline. April, May, June, July, August, September, almost 5 months. Okay. Meaning to say, sa sunod sa 5 months, every day, maamo niya ang registration sa Bacolod. Though, ka-unusual, gina yung sistema. Bisa Pero, katingala sila nga daw, hindi siya normal nga kakatabo sa Bacolod. Okay. Ay, gali. Sige. So, ang importante, guro di, ang kumilik man ang may deber nga mag-question ka, mag-evaluate sa mga nagaparehistro da, kung bala transfer ini, bala may registration, di nga, why man sa kadumili si mo, na kung makwalify ka man ang magpa-transfer sa Bacolod, nga may balay ka man ang di, why man ang problema, kumilik yapon na ma-determine. Unless kung, dito ka ga-star sa outside na Bacolod, yan na sa parehistro ka lang dito, at is another thing, guro, sir, taba Kasi kung may balay ka diya sa Bacolod, dapat ka gidya magparehistro. Pero nga ito nakita, mostly transfer gid ang ara. Transfer, Galing no? Ay, gali. Transfer kag pareho kagapon, may 15 katumpok na tao, maging palapitan na ito, tumano sila. Sabat nila, gabord sila kuno sa bata, kag taga sila yan, mga gusto sila mag-transfer sa Bacolod. Dason siring ako, nang isa man niya katigulang, may edad naman na senior citizen niya siya, paano makaparistol. Kung nga din kaya halin, Choy. Nga sa Victorias ako, gusto ako din sa Bacolod mag-sidlo. Di ko kay senior citizen ka man, basi kung may priority din, kanto lang to. So, kung nakanto, kita yan, nanaog kita sa kumilit. Pero mo sinabi lang ang bagay, dason ang kalabalang nga galin niya, ginapamangkot mo, 80% transfer gidya, hindi yan kanyo registration. Wow, sadya ni. Pero, amo na gani, no, na makakita kita sa kinalain nga tungkol ka kalatabo sa Bacolod. So, hindi kita normal. Yung pulis ta, kagapon, aragin niya sa kilid sang kumilik, official nga nagapamaton. Sa danan, may policeman, may backup pa, may city legal, patang reinforcement, task force disiplina ta. Amo na gila na matabo kasi arad ang kapinasaway nga payunal sa health protocol mo. Ginawa taman ka speaker sila nga ang eleksyon na ni pero pandemic kaya subong ka chimpo pagkalalatnan tadi tudas kita. Gani. So importante guro ni nga kadadlaw na lang i-monitor na lang dabutangan na lang naton permanente guro nga tao pud sa pulis da nga magsaway. Ati amo na kinakatabo aksyon kasali na yes, beginning to the estimate ko hasta na yan matapos mo na lang giniya sistema na kasi maglala pa gani guro ko maglapit hindi gani yan primero pa lang niya kung sa kwan pa sa opening salvo pa lang ni wala pa niya ka kulano pero ako yan ginapanagutupan ko na mas magkalala pa gini. Okay. Pero tuod na kung matransfer ka din nga taga Victorias ka taga Silay ka ambot depende na kung may mag-question na guro sa pag-transfer mo kag interested party nga mag-question sina kay may mga deliberation pa man actually before i-approve ang imo sining registration so dira ta na mabalaan may mga hearing pa man mo election ARB hearing bla at amo gina ang procedure ya sang kumilik. Wala tayo, hindi tayo sila yung mapunggan magpa-register. Okay. Pero ang kumilik yan, may mga proseso malanga ginasunod. Kasi basi mala maglalapaw ang population sa Bacolod nga original sa registration. Kasi ang population tayo, tunga sa milyon, basi mala pa-register. Isa na yung ka-milyon. Ikaw sino magsibot kasi na. Basi matabo mala na ako. Kasi ginasunod mo nga daan. Bilog ng Negros, basi magsalaylo sa Bacolod. Kasi
hindi mo matabo na. Base may service ka na kay ako ton ko man nagkasiman mga college kawayan to kon. Kaya, no, yung mga pagkamuli, mga tao sa probinsya, ba, rin na sila tanang may listar sa Bacolod, ang mula yung guro matabungit. Kaya muna sa ang kalantawan, hindi ka kalatabo. Sumunod, kita diyari tayo sa pandemya. Doon di ka gobyerno, kung kita ka palibog, kung paano doon duwa kinaway, talaga hindi ka kakindi, kung paano ka, kung unahot ang sabton na lang gobyerno, sabton sila, o kung unanay ang pagpandibya. Kita yan kapalibog, diri siyang COVID. Siyang kunano nga matapna tayo pag-spread ya. May nagalibot-libot, man yan nagapulong-pulong ang mabatihan na ganit. Uya man ta naman, daw ka mabatihan. Tabla, may mga ngalan ng mga tao, nagapulong-pulong sa mga kabaranggayan. Violation yun na sa ginatawag nga mas gathering. Sa syudad ng Bacolod, kaya ginabawal, ibig sa national government, mo nakakatabo. Sa wayon nyo kantuan kag sa wayon, sir, taba? Ako lagi naman ang aton nga obligasyon, no? Pero ako na bala, as much as possible, hindi ta gusto ma-embarrass sila. Kasi di ka naman kung sino sila, may mga ngalan sila mo. May matabo, basi pala hindi mayo pala ang pagkinawa na. Hindi maguro. Kung ikaw naguro kag sa pamaagi mo ya, nga mayo ka man mag-approach, hindi mo naguro maglain buot nila kung ikaw mag-istorya. Kita ya always kinaya na doktrina na tayo sa pag-approach nga mayo kag pagambal kay real protocol man tayo ka focus mo titigilan tagid niya yung protocol kang pandemic kaya sa ulo tayo kundi man niya politika kundi pandemic kaya nga aton ginaway. Okay. Wala pa niya sigurado ang pandemic hindi niya sila nagasuntuin matapos na. Sige, so in a way, masikig din siya. Okay, si Aksyon Alvin, ato lang kumilik to, pa-check ko lang to siya kung kumusta gito to, kung bala may mga out of town nga nagkakadtog iman. Sir, taba, salamat sa time mo. Salamat man, Aksyon Art. Sige lang kayo, pantayan tala na. Sige, salamat. Good morning, good morning. Salamat. Okay. Ayos. Ang Action Officer sang Task Force Disiplina, oy, good morning kay paring Joseph Yanson. Dira kuno sa may sige pare Joseph, nang i-check lang namon na karon, i-follow up lang namon, may aksidente kuno ho dira sa may highway. Di ko pare kasabat sa imo kay on board ko. May aksidente sa Silay City National Highway, motor kag Viyoso involved. Paring Joseph Yanson pare, basi may picture kada ka nakuha bi kag kwan. Bawo ka lang alang kay tani ikaw himuon ko reporter anay na galing kay basi ka travel ka na bla. Follow up lang namon karon nakatuan ta ring patrol. Live and direct gikan dira sa Commission on Elections or COMELEC Bacolod Office. Patrol reports. Aksyon Alvin, palig ko bitod check da kag pamangkot kung tuod nga may mga out of town nga nagakadto pa diri nga maparehistro. Aksyon Alvin? Aksyon na art no kaya nga patrol rin nagija diri sa tubang sa may area sa COMELEC office. Damo gin magasta subong kay siling to alas 9 lang ginapapuli naman ang di na ma-cater mo. Alas 9 galing kiti ang pila Aksyon na art makitaan mo man sa ato sini nga Facebook live ay abaw halin ang puno ara sa COMELEC office ang punta ato na Aksyon na art lapaw na sa Negros Press Club pakadto na sa area sang Palawan Dampi Palawan Pawn Shop medyo laban na gid Aksyon na art no. Grabe no. Sabi na ang pila, although observe ang social distancing sa puno, punta Aksyon na art, way to go observe sa social distancing, no? Ati kung hindi magkaroon karapal ang pulis, na paano mo pa nabi isawayon na kung ari ka lang spunta sa primero kang punuan abig bantay? Aksyon na art, no? Anyway... suksok may facial lihog, kag video social distancing, pero pamangkuta, nga kadamo gina sa nagalilinya, kung tuod din siling ni sa taba, nga may mga taga Victorias, may mga taga Silay. Huwag kita ka-question kay diretso mo man na, kapin pa kung qualified ka man lang mag-transfer sa Bacolod, yan mo? Correct, Aksyon na art, no? I-check ta ba si Sir? Sir, mga nanong oras ka pa diri sir nagpila, sir? Anong oras ka pa nagpila? Alas 6. Alas 6 pa? Oh. Alas 6 pa alas 6? Grabe ba? Alas 6 pa sila nag-abot, no? Anong oras siya nag-abot? Alas 6 pa siya naglinya? Alas 6 ka pa nag-umpisa maglinya, sir? Alas 6. Oo, alas 6. Taga din siya? Taga din ka, sir? Taga 30. Barangay 30. Barangay 30. Drigid siya, tumandok siya sa Bacolod. Tumandok ka sir, sa Bacolod. Tumandok sa Bacolod Aksyon na art, okay. no? Si
ma'am ya. Anong oras kayo nagpila ya, ma'am? Alas 6 man. Alas 6 man. Grabe ba? ma'am? Katangob. O, ang kalabanan di reaksyonar, taga-tanggap. Si ma'am. I mean, siyang nga bago lang silang nagparesto nga, nakuha, ano newly registrants ni sila, nadula ang ngalan na sa listahan, ano man? Nga subong na kamo nagpa-register, ano newly registrant kamo? Base nadula lang ngalan nyo. Bago lang register. Bago lang. Kay taga din kaya sang una ya? Taga-diri man. Taga-diri lang. Mm. Subong ka lang yan maparehistro. Kagapo na rin kami digay na sa number pula ha. Oh, grabe ba? So, sa priority number, why na Why sila? Ti, subong may priority number na sila. Subong yan natagaan ka. Very good, very good. O, sige be, ang iba na be. Art, si Ma'am ya. Barangay 30, Barangay Tangob, grabe, damo-damo ka dadlaw galing yan, no? Taga-Mandanlagan si Ma'am, no? Ikaw ya, Ma'am, taga rin kayo, Ma'am? Barangay Mandalagan. Bandalagan, grabe pa rin. Tangob, Mandalagan, Barangay 30. Si Madam ya, ikaw ya, Ma'am? Taga Banago. Banago. O, taga Banago, Aksyon na Art. Matamatuntan ni sila ya, si Ma'am nakapayong pa. Kumusta daw? It seems stress na ako, aga pa. Oo, gani. Taga rin kayo, Ma'am? Taga Barangay Bata. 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 O, taga Barangay Bata. Nami ya, kay may face shield, face mask pa, Aksyon na Art, no? Si Ma'am Bay pa mangkatuntaan nga Barangay Kalin. Barangay 10, sir. Barangay 10. O, lapit lang gid. O, lapit lang uli kaya, o. Bago lang nagdisut. Bago lang kabugtaw. Bago lang siya, kag bago man siya maparehistro. Bago lang maparehistro na Art, no? Actually, going kita ya, pagkatutos punta. Magkatabi sila, kung ilan ni ka, ano man, may nagambal sila nga magparehistro o nano? Si Sir. Sir, ano nga barangay ka, Sir Halin? Lading kaya Halin, Sir? Singkang. Singkang. Barangay Singkang? Sir, may nagpabalo man sa inyo nga maparehistro ka mo, Sir? Okay, tango lang siya Aksyon Art. May nagmuno man sa ila, no? Ari man diri ang mga kapulisan ta sa idalo man sang ano na? Ti ga-observe man ang iban base yun ba violation na kay social distancing Aksyon na Art. Lain area kay ang iban wala ga-observe sang social distancing, may posibilidad man yang matikitan man, no? Oo, si Sir. Sir, tingka ka ni halin nga barangay, Sir? Barangay Estefania, Sir. Estefania. So Estefania, ang ari diri Aksyon Art, kalabanan sa likod. Halos taga Bacolod. Check ta kung may iban nga taga Banwa, kaga syudad, no? Si Ma'am ya Estefania to ya, no? Estefania to ya. Si Sir, tingka nga halin nga barangay, Sir? Tingka ya, Sir, nga barangay. Dako sa Burgos. Burgos. Sa Burgos lang siya Aksyon na Art. Burgos. Burgos lang. Barangay 19, 17, abo na mga barangay, 23, malapit sa Burgos da. Si Madam, Ma'am, din ka pa halin nga Banwa? Magsungay. Magsungay gali. Barangay Singkang Airport Aksyon na Art. Paniguro na Hindi pala. galing Banwa. Paniguro. Di nga syudad halin. Pamungkutan ba? Si Magambay. Di nga barangay. Hindi na lang pagkuna. Di ka galing nga mo na subong nga ti kalawig pa man bla. Bro, kuya namian ko gani nga mo nimo nga mas temprano magparehistro na kay pag-abot hindi kita sunod sang gawi naton sing una nga kundi patong lapit na lang matapos ang deadline dito kita maginutok. Subong nga nagbaliskad temprano patuon nagparehistro na nami, bro. Ayun ni Aksyon na Art ambot si Day. Pila na gani edad mo? 20. 20 ka na? Aksyon na Art Delata. Delata. Barangay alin? Sa Barangay 3. Barangay 3. Barangay 3 Aksyon na Barangay Art. 3. Gina-interview ta. Ano gani height mo, Ma'am? Ano height? Oy, ko kabalo. Oo, kay... Ari mga ta. Kapit sa Aksyon na Art kay Ma'am, no? Abi ko gani. Ano pamangkot mo? Ano height mo? Ya parusi mo. May kayang ba yan parehas sa imo? Pero subong, ina sila tanan makater na ang galinyada kaya alas 9 naman. Ang ari sa may isa sa mga punta. Ma'am, natagaan ka priority number? Why pa? Wala pa ko gani kasi tama lang ko ng 100. Star 100. Ikaw yan. Number mo na? Number 140 ko guro. 140 guro. 100 lang gali Aksyon na Art ang matagaan subong sang priority numbers. So, karon ang iba niya way panatagaan. So, ang iba niya gapila umpisa alas 6. Although kagina Aksyon na Art. Sino tong mangkot mo magulang? Bagulang, taga din ka galing nga barangay, Ma'am? Banago. Din sa Banago? Tigas Banago? Tahong. Sa Tahong.
Tahong. Sa Tahong siya, Aksyon Art. Taga Barangay Banago. So, okay. Ang sitwasyon diri sa area sa dalan sang San Juan, diin medyo malaba pa man ang pila this time, Aksyon Art. Although ang iba niya, surte nga nakakuha pa sa priority numbers. Pero ang iba niya, Pisan sila, no? Temprano pa pa linya na ikagwan, balik-balik. Pang iban sinisinguna, bisan hakuton ka barangay, hindi pa gani mo? O gani man, kagin-action na art ako antani sila sa picture, umpisa pa lang. Around 5 o'clock pa lang, Action Art, dulong pa ang banwa. Gapila na ang iban nato. Ano man, kainan na disiplatan mo, may hinakutay man? Wala kaginasang aga nga naginakutay. Although, medyo damo naman ang nagahulat sa sagwa sa Comelec office, sa pagbukas abi sa Comelec office, Action Art. So, pero nami na, kuya, gasaludo ko da sa mga nagaparehistro na because amo nang dapat timuon ta. Para nga may diber kita sa uli ang magala reklamo, participate kita sa eleksyon, at least makita sang may arat na mambala India, nagaparticipate kayo sa eleksyon, may ginbuto, kuya, ikaw ginbuto kung nga leader na may diber, kuya, magpamangkot nga nga way ka nag-deliver sa mayo nga serbisyo, kay timutanti mo, kuya, ho? Ni man, amo na ang pinaka-importante. Taga din kagani, ya? Kuya, taga Kalubang, kay mo yan sa ilog, kuya. Taga Banwasang ilog. So, hindi kuya diriya, kag magambal yang ang politiko mapalapit sa ako, mambal ya, hindi ay. Sila nga, babae, taga ilog na. Amo, dahil na ubray siya pa, kay inang gahambal pa kita, kakawadyan mo na nga daan, dahil ka mo na iyang pagbutuhon, Ate, pagbutuhon mo yan, duha nga istoryahan taga-surin ang duha. Baka entra pagid si former governor si Saiko kag si Kuan. Si Mayor Bibing, aguhoy. Ay, sigurado, mambal, ikaw ilog nun, ikaw. Ay, abaw, kise ikaw. Galing kidamo naman taga-kawayan nga rin niya. I mean, mga out of town, may mga balay naman, ibang din nag-star. Pero namin naganismong damo ang nagpa-register. No? Ang importante, sunod sa protocol. Ano ang ginapatuman ng regulation da? Ang aton din nga hindi ba maglinat na Aksyon Alvin, ti subong 140 itong abal ka babae ito, paano pa ni sila makater man? Amo pa na Aksyon Art, isa pa na, isa sa mga bagay kong... Why, layo ka na sa office na, si Aksyon Dorel, makita, tawagan tabi si Ma'am Katrina, si Attorney Katrina kanya. No, kay para at least makuhaan, hindi kaguro ka dali isulod to sa kay Attorney kanya ay... Hindi basta-basta Action Art. May gina-observe pa man ang standard health protocol, no? Okay. I-try man natin. Actually, kapanaog mong kita Action Art sa Facebook Live, makitanta. Dari pa lang gani sa Action Art. Action Doors pa si Madayal, tabi si Ma'am si Attorney. May number ka na? Sa may hagdan pagid lamang, hulat na... Ay, halong? Oo, isa diriya Action Art antes kakasulod may mga standard health protocol pa man diya kinanglan face shield pagidya gali diri Action Art. Di dapat gid kay amo na yang kuan mo. Okay, may ari pa gidya diri ang number 1 ang mga requirements sa lista kapagid no sang imo sining pangalan antes katagaan man sa mga papers no. Kung iban nga mga papel, of course, gina-check man, no? Ang iban na diri. Antes kakasulod mismo sa malapit na sa linyahanay man in front na sa Comelec Office Action Art. Okay, so bali ang nagabantay da iya, iyang naga-stricto bantay da. Amo taga Comelec personnel na iya. Yes, I think Comelec personal man siya, no? Guardia. Oo, observe with social distancing sumo, no? So sa personal ka man sa Comelec, no? Sa diri okay. Puso siya, no to? Sa puso gali, puso. Oo, sa puso. Gabulig man siya Action Art, no? Tingay gabulig na sila da. Upod sa task force disiplina, guro sila na nagablantay. Kasi upod sila ni Sir Taba, no? Ara si Taba daw? Si Sir Taba, lantawon tabi ba si Ari? Why siguro? Why siguro? Dali lang kay Ari siya to, kanya sa akon linya ho, dahil lang gid Action Alvin. There on that Action Art. Okay, hold on sang imo sining linya. Online sa Hotline. Joining us over the phone, live diri sa Aksyon Hotline is Attorney Katrina Kanya, ang Comelec Officer sa Bacolod City. Attorney, good morning sa Aksyon Art. Live ka subong sa Aksyon Hotline.
Good morning, Action Art. Good morning man sa patag pala kasi isang Action Radio. Okay, bot ko bala, ma'am, nga purtik na mo damo, nga puntaw, da siling ko do pila na ni Kadlaw nga siling ko, ang usual sing unag kanabo, kung di nagaylapit tong deadline sa registration, dito panigadag sa ang tao, pero subong, sing ko do ka unusual, purtik damo, gidi mo, kung subong arasagwa, giniisip dao, sobra isa kagatos, ang iban ma-insister gyapon nga malinya, iya mamaw. Actually, ginapa-intindi na ina sa election art nga ang aton nga ma-accommodate every day is 100 only because nga ara kita lang sa 50% na skeletal workforce sa aton nga opisina. So, that's why nga nag-issue kita sa number para ma-avoid naton ang mga tao nga mag-stay pa dira, no? Nga hoping nga madala pa sila, but in fact 100 lang gid ang aton nga ma-accommodate every day. So as a rule actually 70 applicants supposedly ang aton nga ginabaton, no, per VRM. Pero ang VRM na is ang capturing machine na bala namon. O galing kahatag lang kita allowance kaya nga gina-refuse naton because nga kulang ang mga requirements. Okay. O kung may ara man nga madasig ang pag-fill up ng application. So that's why nga do medyo madasig man kita kay ang aton nga opisina is alas 8 hasta alas 3 ang hapon. So possible ay nani kay ara nga times nga mga alas 12 alauna na medyo kanay-kanay na bala. That's why nga nag-increase lang kita sa number para do ka buffer lang. And then ang 100 na Action Art is wala na siya labot ang aton nga mga 50 ka mga online applicants. I see. Ay, gali. Ti amo na gali nga may applicants pagintang online. Ma'am, kalabanan subong. Yes. No, gusto ko lang i-check. Ang mga nagpa-register sa inyo, ano ni sila? Mga newly registrants, ang most likely, kag majority sa nagpa-register, bago ni sila nga mga aplikante, may transfer, ano man? Based sa amon nga daily statistics na ginahimo sa opisina, majority sila sa aton nga mga aplikante are new voters. New voters. Okay. Yes, oo. So kung mag-amo ni siya, magsigisigi ni until September, meaning ang aton expected sini nga number of voters sa Bacolod gali dako ning increase siya mag-amo ni. Yes, kag kung in case man gid nga mabalik na kami sa 100% ang aton nga personnel nga naga-report sa opisina, amo na ang time nga medyo madamo-damo ang aton nga mabaton nga mga aplikante for registration daily. I see. Sige. So, importante, sunod sa health protocol, insindiyon nyo dra kung anong gina-advise ng COMELEC. Hindi na mag-insister, kag kung tapos ng cut-off abi sang number of nga makater nga mga individual, puli na lang. No, balik na lang the next day. Salamat kita, Attorney, ha. Kag finally, gurong imo liwat nga advisory to the public nga gusto dira magpa-register man. Nagapangayo lang kita sa pasaylo no sa aton nga mga nagatuyo o magparehistro because ang ginalimit naton ang number of applicants daily na because ang aton man nga guidelines ang COMELEC Manila nga will be on 30 to 50% nga workforce nga mag-report sa opisina. And ginapangayo ko sa inyo para nga madasig na ng process sa inyong applications kung pahimo kung mayroon ka mo access sa internet, printer ka mo sa inyo balay, pwede kayo nakakadto irehistro.comelec.gov.ph. Pwede ka mo dira maka-online appointment or if hindi ka mo sure in time sa inyo nga pagparehistro, pwede kita hapon ma-download ang form, ma-fill up, and then i-print out nyo, and then amo na siyang dalon ninyo sa opisina. Sa sila na nga pamaagi, mas madasig ang ninyo nga pagka-process ng inyong application, mas dali ang inyong exposure, mas limited ang exposure ninyo sa ibang mga tao sa aton man yung opisina. On that note, Attorney, salamat gid for the time. Halong, God bless. Good morning. Salamat, Action Art. Action Hotline. Ayos, te amo na, no? Grabe gid damo gi magaling pa register. Mga kalabanan, mga bago pangabutan. Tibalikan ko lang last siguro si Action Alvin, bisan jutay na lang para man sa parting shot niya. Action Alvin. Action Art, aray na kita sa compound mismo, no? Okay naman hindi na lang masulod ko siya, Attorney, na interview ko naman Di man, pero kita natin ang sitwasyon na diriya, nga iba ng mga kauturan ta kung di gatindog ka sagwa, pero pag abot ka diriya sa may pulungkuan. May pulungkuan na. Very good, very priority good. numbers sa mga frontliners. Bayo kay may mga balon man sila nga kalanon lada.
Mailan tani kumiyara ang ibang di wife. Basi aga pa man nagpamahaw ah. May mga balon man nagurong iba dalada. Aksyon na art, no? So, mas mahapos lang diriya kay ang iban nga nagapungko na diriya kay by window action art mo. Step 1 diriya, query. Step 2 is checking. Of course, ang ila sining mga papeles. Okay. Ang step 3 action na art encoding na para sa biometrics action na art. Sige. So, mga sitwasyon na diri sa area sa Comelec office. With aksyon na ni Kiraw, ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gida patrol. Good morning lang kay Paul Vincent Gagules Serwelo. Good morning sininga live from Aruba Island. Araman si Alin Lowy Himotia watching live from Linabon, Kawayan. Salamat gid. Christine Minies Villalobos. Tanan ko nga mga Energy Fans Club. Nga naga-monitor. Araman si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, Madam. Greet ko lang si Kelly Jelly, Noel Amar, Melili Oligo, Michael June Season, and to all EFC of ARB from Minnesota State, USA. Si paring Georgian Honsay, Silingya, panawagan lang sir kung sino man na gusto mag-donate canopy para pasilungan sa pumuluyong gapila, makaparegister sa Bacolod. Ay gali, partigid init, gida paring Georgian, no? Lourdes Tambasin Bronzal, good morning. Ang transfer of registration sa Comelec umpisa pa lang na everyday guro mayaragin nga matransfer kay ginahakot na sila may bayad na isa sa plano nga mapadalagan. Ay kalain may bayad kuno ituod i-confirm nyo na kag dapat ireklamo na kung tuod na. Kelly Jelly mayong adlaw action art kag sa kay tukayo mo art P-Boy Villasur sang CMO Sectoral also family sa Barangay Pandanon DSB. Thank you. Melili Oligo, morning sir. Daniel Mercurio, basi pwede may mo manili sila parehas ang PSA na observe ko man na wala sa physical distancing. Ay gali. Nelda Guanzi, Mimi Erminda Doping Atong, Iva Gradas Baternas Lakarluta sa Yubo. Good morning. Araman si Nicole Bilio. Salamat man kay Philip Laurenti. Siling Sir Art, abot na ka mga butante nga dalag ko ipanghatag mag-eleksyon mo. Aring balantayan, no? May nag-text sa akon, silingya, ang balantayan yun ay karon naman eh. Nya kalma anay sa mga nagpaminsar sa party eleksyon, kag sa mga atat na atat, gingang iban sa mga insultuhan na sa Facebook, kabuyanay na masakit nga sugilanon. Nya ang balantayan tabi ay subong, ariyo, karon siligya sa sesyon sang SP, once gani silinga nga may mga tikang kang iduso sa council, nga tungaon ang Bacolod sa duwa ka distrito, silinga believe you me, tuod ang kung amo na ang may update party sina, silinga mo na balantayan nung update, niya kay basi expect ka mga porte may enkwentruanay, basi kung may arigluhanay, ay tuod, nga arigluhanay yaw, singa, may nakita bla kami di, nga mga lideres nagligan, singa nag-istoryanay na. Yan o sanay man ito pagkatapos. Ay kalain, grabe no, kunamo bla sa mga tao nga nagatawag sa aton, nga nagambal, nga very observant sila, nga doon tayo tingki, yung panawag ang nagapaybalon niya, pareha mo ng sitwasyon diyo. Ay, tuod, amo na, galing politika ni mo eleksyon, sa gusto ito sa hindi, tanan ni, may mga changes, kaya kung kaisa, pati ikaw, ako, tanan, hindi makapati. That is the beauty of democracy, that is the beauty of election, kapin padri sa Pilipinas. Na? Ilang taon ta niya. At the end of the day, ang bottom line sinay sa ulit, kung sino magdaog da, kung sino man ang mainkuntra na sa election, good luck. Depende sa diskarte niyo, kag depende sa inyo pamaagi strategiya kung paano dago ng eleksyon. Pero subungan ay, tidugay pa to next year pang eleksyon, di anay magkamog la, no? Itago ba nay ang inyo kabangis? Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay
at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule
para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing. Good morning kay Francisco Guangco, Romy Alconza. Nagamonitor siya, no? Tanan nga mga OTTG, thank you so much. Lee Gay Villares at Sivar, monitor lang adlaw-adlaw man si Ramon and Lucy at Sivar sang Talok, Kawayanan. Classmate Renato Torres, sa Kanduni, oy good morning. Thank you for listening. May agaman dira kay paring Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China, natamiyawe lang. Tita Elma Lusok Pulidario, and the rest sa mga taga-Gilungan da, no, ga-monitor. Noel Umania, thank you, Gid. Tita Alex Alpabito, good morning kay Tito Jojo Anak. No, Tito Jojo, kumusta ka na? Kumusta na itong sa Murcia, itong bukid na to? Aksyon Hotline! Araman si Jay Barato, apelido niya, no? Sa La Carlota, Master Toriro, Red Aguirre. Okay. William Osira Celes, basta lapit na eleksyon, wala na hadlok-hadlok sa COVID. Ay kalain. Aksyon Hotline! Andy Saludares, mahauta watching live from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Philip Laurenti. Ano ba sa kunan ni? Jonil Halyorina. Ay, baliskad mo budlay ba sound? Monitor live from Isabela. Rina May Mahilom Risulay o Risutay, Smart Chidoro Stubborn, watching from Jupiter. Ay kalain, sa Jupiter si kuno. Andy Saludares, Christy de la Cruz, gamonitor man sa DSB. Aaron Tagunera, watching from
Excelsior Farm, Argao, Cebu. Abaw, halong kadra, no? Kay Aaron Tagunera, na siya Taunera. Ano pagbasa kapilido mo? Carmen Reyes from Hong Kong. Jerry Enriquez, morning. Yen Salvador Ladua. Uy, parintigo ni Agent Tarag Singuna, no? Si Yen Salvador Ladua. Monitor siya sa Sindaropina, Barangay Alnerian sa Bago. Araman Helen sa Singapore, Athea Kim Eriman, good morning. Si retired Major Paterno Turalba, ginatamyaw man no, ni Paring Chopoy. Lee Christian Florentino, Homa Lumina, Bea Jonathan, sir, good morning. Great lang, Kumari Vanessa Imeo, Ma'am Kelly Jelly, Sir Noel Amar, kagiya family dira sa Celine Homes. Thank you, Gid, no, sa kay Sir Bea Jonathan. Araman si Sir Alex Montesa, sir, morning. Bibing Dagia Bautista, Lilia Taton, Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Thank you, thank you. Why natagaling time dari sa aton sininga pagpangaragad. Ang ako lang mabilin sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mango. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Keep safe, Bacolod de Negros, kag sa aton nga mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!